Mga subscribers muli, si Budor Mungkit dito po. Dito tayo sa ba to? Dap-dap? Pagalayunan. Paga. Para. Layunan. Sulit mo ito. Nabubulong. Para layuman. Para layuman, no? Pagalayunan. Para layunan. Yun, para layunan. Madap-dap, ano? Ayan, dito tayo sa para layunan. Madap-dap, Mabalacat, Pampanga. Ayan po. So this is the second therapy of John Albert Jackie. Yung Jackie niya, Pew. Ayan. Kasama si Zel. Ito ko sa set pala, ikaw yung joke, ikaw yung asawa niya. Ayan. So bago po magsimula, siyempre, so twisting, shaking, quick block. Ito yung mga gagawin namin pero since na bakit gagawin ito? Kasi nga parang yung joints niya, the ligaments and every part of the muscle ay ma-exercise due to stock up for almost 2 months, diba? Kasi for almost 2 months po, kahit naman po shield, ganun ka lang na 2 months, hindi ka ma-stock up. So ngayon po, we will make a prayer mo lang. Tara, tuloy tayo. Okay, sabi nga sa Lucas 6:37, huwag mong makapol, nangilaban ng Diyos, huwag mong musga, nangilaban ng Diyos, magpatawad ka, at hindi ka ng Diyos. So, sinasabi naman sa Isaiah 4:1, fear not, for I will do not dismay, for I am your God, I will strengthen you, I will uphold you with my righteous right hand. Lord God, Lord God, sumisilbo mo kitin, sulas ng God, ang gawin na pero kay John ang nasamahan ko niya. Diba? Kung program na gawin ko, kaya kung siya disipito, ikaw dito na ang sa i-bless mo sa siya, i-bless mo ang both side, kung ito niya kanawan, kung ito na naman ito yung nagkasin ko, samantalang sa spirit mo, at to bless this house of God in the Father. Alam ko na Jesus, maraming salamat. Amen. Amen. So, kung na. Tayo ka na lang. Para nakikita ng mga tao kasi mga mga. So, yun na. So, gawin natin yun. So, hawak ko ito. So, hawak ka lang ito. Ayan. Patayo mo po ang guys. So, gawin mo. Sige. 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright. Okay. So, ang tawag dyan, upper limb ko. Anong grade ngayon, Day? Okay, pangalawa, mataas. Hanggang saan ang kaya mo? Hanggang saan? Sige. Sige, 10. Tawag dyan, upward, ha? Huwag mamaya. Yan na. Position. Sabi hold position. The next is rotation. Sige. Yan. Yan mo. Sige. Reverse. Kasi yan may injury. Ito may injury. So, tap mo sa ulo. Hawak mo sa ulo. Tap sa ulo. Sige. 10. Sige, tap mo ng kamot eh. Baba mo. Sige, 10. 10 ah.
Then exhale. Top shoulder. Top dito. Okay. Top sito. Ah. Kamay, up, down. Hold, straight mo kamay mo. Tulak, hindi, isa mo to. Straight mo kamay mo. Kung saan ang kaya mo, ganyan lang, baba mo. Sampu. Sige. Hold. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, sige na. Hindi, okay lang? Okay lang? Okay lang? Dito mo lang. Hindi mo ako talaga yan. Sabi ka sa chat. Hindi ito sumasagot. Bumibili. Dali. Pasok ba? Parang lang. Hindi na sakit. Hindi mo. Kunti lang. Sobra. So, ulitin mo ulit. Top lang. Top side. Top side. Sobra. Hindi. Bilis lang. Bilis. Ito ha. Sige. Tapos, diretso mo. Sige. Diretso mo. Twist mo konti. Twist. Yan. Hawak sa oxygen. Twist. Tiklop. Pasok yan. Tiklop. Mas open ba? Yan. So guys, ito yung magiging daily mo. Paguna ako ha. Gawin mo ito. Pero, dahan-dahan ang paggawa. Tapos pagdating ko, titignan ko, katulad mo siya. Plus 5. Kung ito gagawin mo, ito ang gagawin mo ha. So yan. Ito. Kaya mo sa video. Gaya mo yan sa video. So yun ay exercise mo. Basic lang yan. Kasi hindi pa tayo pwede mag-full. Kasi nga mag-full. Importante, nagagalaw yung mga ligaments mo, nagagalaw yung mga fiber ng mga sin mo, hindi na lista ka. Kasi pagdating araw, ganun lang yan. Hindi yung mga flex. Dito na. Oo. Buka na. Masalas ka na tapos kuryente ha. Anong gamit mo? Anong gamit mo dyan? Meron ka dyan application oil? Meron ka Ay, dyan hindi pa ako nakabili. ano yan? Lotion? Yung lotion. Lotion.
Nangis na. Nangis na na. No. Kasi sa... Hindi pa ako nakabili. Hindi ako lang. Ah, bukas na lang mga. Adi, lalagyan ko na lang siya pag umagyan yan. Yun ang napikas sa tayo. Saan mo yun? Baka mo sa loob na. Kaya mo yung konti. Parang kasi ito yan. Hindi ako mo sa mukha ako. Zombie yan. Ito ang kailangan, di ba? No? Sunod ka sa ano natin ha? Sa ating programa ha? Kailangan sundin mo yun kasi hindi ka basta mag-exhibition ha? Mamaya, lilipid yung kamay mo. Patay tayo dyan. Parang mamatay ka mo sa asawa mo ha? Baliktad ha? Ikaw ba yung Amerikana? Amerikano? Kastila. Oo. May lahi kami nga eh. Mas hindi ko pa siya misis mo. Baliktad nito. Ayos lang doon? Ayos lang? Sarap. Wow. Palood no? Lamig no? Ano ba next station niya, Lisen? Kabulbul na. Yung Yeah. Huwag mo malig no? Bayaran mo talaga mo sa asawa mo. So guys, maragal po kasing minamasage itong crabs niya together with the shoulder blade. So kailangan natin parabutin ng konti, matitigas po ang mga muscle part ni John Albert, like this ba? Bert? Ito na tulog na. Yan. So, banaan natin ang konti ito para relax yung mga muscles. Saan? Yung konti. Yun, therapy, no? Okay lang. Ha? Mabuka na, no? Wala akong gabi. Miss, saan yung injury? Ito. Ano mo ang kaya lang? May tulong. Ito, actual dito ba? Parang na-stuck lang sa mga ito. Ito. Hindi kasi natataas. So ngayon, meron na natas mo siya daan? Ito, hindi ka. Yung siko ko pang talagang dito. Si Kulit na bahala. Kumbalang ng Kulit yan. Ito, ang fracture ito. Ito na sa ito lang. Ulo ka, nilambot yan. Ha? Ha? Sisipit lang yan. Eh, lagi ko, dami ko, no? Ano? Digas, no?
konti, ano? Iba yung ano ng style. Oo. Ano mo ito, asawa mo siya? Nakaka-stress, no? Diba? Gagawin ko yung partner mo na. Hanggang sa so ulit, reminder ko kayo, huwag na po tayo magbubulong braso, ha? Huwag paglaruan ng kamay, sisayang sira, oh. Matawag si Bertay, matawag. Pagkat natawag. Break time nila. Noon. Hanggang ano yun, check mo sa loob. Parang bulis. Okay? Ayos ba? Kasi nung una, hindi ko masyadong ano yun to kasi nga medyo nakanin pa siyempre. Diba? Ito yun, diba? Stop ka no? Mga kamay naman kayo. Gumagano'n pa, oh. Magpa-x-ray ko sana, wala na. Bumalik na sila. Kaya siya bumalik na ano. Okay, no? No. Stop, no? Magato. Unan. Aswa. Wala na yung mga... Ano manjigin? Dugo. Oo, manjigin. Sumasasakya sa'yo? Hindi. Hindi mo sasakya ba? Kala ko sasak mo sa akin. Kawa. Isa. Guys. Pwede pa pala katok yung leg ko siya. Hindi. Sana kasi gumpang naman. Nawala. Paano kayo mga sa limbang? Parang nawala yung... Wala yung ano, stress mo sana. Natatakot ako. Matakot? Professional mo siya, takot ka pa. Alam mo na yung stress niyo? Tawag na. So, baga ako na parang ninja. So, yung battle. So, ganda na pagkarap ni John Albert since na meron tayong pinoprotektahan, iniiwasan, iningatan, kasi nga, iba yung case niya. Special precision and fractures niya. Okay. Then natin ulit. Saan fracture? Saan ang naman? Hindi. Ano ba? Tayo naman. Nilaman. Okay naman. Lima? Una. Dos. Tres. Kaya mo na yan? Cuatro. Cinco. Kaya mo yan? Seis. Lakas. Yan ko. Yan. So, yan guys, so 15 minutes po ito. So ganyan ginawa ang program sa kanya kasi kakaiba yung case niya, hindi po siya stroke, hindi po siya napilay lang. So ito po ay napunting lamat ng buto niya. So for 2 months naman kasi nagkaroon ng tinatawag na laman. So gawin natin, we just help
the muscles and the fibers para mag-extend yung kanyang, mag-flex yung kanyang siko. Kasi di ba? Kasi nga, hindi niya ma-flex ito, gawa ng 2 months na na-stack up sa gasket niya, di ba? Ang gasket lagi, siyempre, ganyan lagi yan, so nanigas na. So, we will therapy it gently, dahan-dahan naman natin massage sa kanya. Sila natin ng mga program na nakasulat doon kung anong gagawin niya. He will do it nice and properly, ha? Bawal magbigla, ha? Tanda mo, ha? So, hindi ko na-advise sa'yo na bibiglain mo yun, ganun mo. It should be carefully done, dahan-dahan. Kasi nga, yung lamang tumutungo para maiwasan natin mag-crack, okay? So, kasi muli po, ito po si Madam Mangkepito. Ito po yung aming second session therapy. And then, ang schedule na po is Tuesday and Friday. So, kapag magabi na po ito, tatrabaho na siya. Buwan braso, kumusta yung ano sa inyo, buwan braso? May contact kayo? Wala assistance na wala. Ano pa mo sa mga buwan braso? Advice ka? Huwag na lang ito doon. Sasaktan. Gastos. Gagastos ka lang ng Gastos pa, pati yung partner ng session. Diba? Hindi nakakastos siya. Diba? Kasi siyempre yung work mo mapituan. So it will affect your lifestyle sa financial, pangatlo yung kalusugan mo at yung trabaho mo, diba? So makaka-affect din ganyan na-fraction ka ng walang kwenta. Hindi walang kwenta, parang biruan lang eh. So again, huwag ko na bibiruan sa burong braso. Again, ang burong braso po ay sport po yan. Hindi mo basta-basta yan. Dapat po nakaprepare yung ating bones dyan bago tayo sumabak dyan. Kasi kung mahina ang bones mo, posibleng gano'n nangyari kay John Albert. So na-damage, na-accident siya. So nagkasip nagkaroon ng crack. Yung crack mo, hindi mo masyado na. Konti lang ano. Hindi, maganda lang. Hindi lang ano. So kaya hindi pa na-operad eh. Oo. Kasi alam mo kung talagang ano yan, hindi rin mayangat yan. Sakit yan. Sabi lang doon, wala man daw napiktuhan sa nerves ko. Very good. Very good. Ang mahirap kung napagto yung nerves mo. And please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Madalo ng giving to. Dito tayo sa ating travel therapy kay John Albert Jackie na ano ba yan? Kalimutan ko ulit. Yan. Para layunan. Para layunan. Malalaman. So, sponsor pa rin. Ayan.